Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At for today's vlog, meron tayong gagawin. Yung gagawin natin ay para siya sa mga mga babae or pwede din sa lalaki na mga merong frizzy hair, maraming split ends, yung ganun-ganun yung hair mo or yung kailangan ng hair mo ng ano ba to? Basta, kailangan niya ng tulong. So, yun siya. Yung gagawin natin ay consuka. So, kailangan natin una-una ng conditioner. And then, yung suka. Tapos, container. Tsaka yung pang-mix natin. So, kailangan lang natin ng 3 tablespoon ng suka. Tsaka, yung kung sa sachet yung ginagamit niyo, pwede yun yung isang sachet or pwede yung 2 sachet. Depende din siya sa kung ano kakapal yung buhok nyo. Pero yung sa akin kasi hindi naman siya makapal. Parang tamang-tama lang yung kapal niya. So pag nalagay nyo na yung 3 tablespoon ng suka, 2 sachet ng conditioner, depende sa kung ano kakapal yung buhok ninyo, ready na tayo to apply it to our hair. Okay, first, syempre, mag-start tayo sa strand. Para lang din, para lang kayo naliligo. Or para kayo nag-a-apply ng color sa hair ninyo. Para dyan sa mga kakilala ko na sila lang din yung gumagawa, yung nag-a-apply ng hair color sa buhok nila, mahilig mag-experiment. Sorry lang guys kung medyo medyo magulo sa labas. Kasi ako, yung dorm ko, yung situation niya ay nasa malapit lang sa school. So maraming jeep na na dumadaan. Wala akong choice kundi tayo na lang yung sa kanila. Mag-adjust. Wala tayong choice. Tapos, alam nyo ba na yung yung baho, ay parang talaga siya, parang suka. Sobrang baho niya. Pero, dito din natin malalaman kung effective ba talaga to. Kasi kung effective, recommend ko siya na gawin ninyo. Siguro mga at least linggo. Okay, so we're done. Tapos, maghihintay tayo ng 20 minutes na ibabad yung hair natin. After that, maliligo ako. Babalikan ko kayo mamaya pagtapos na ako maligo. And then we will see kung ano yung result ng consuka natin. See you! Hi! So, kakatapos na po namin mag-meeting at hindi ako nakapag-update kanina kasi nga urgent yung meeting namin. So, ito na siya yung result. As you can see, super oily siya. Kasi nga, feeling ko mas effective siya sa mga may hair na frizzy hair, yung mga super dry na hair. Pero maganda naman siya. So, nire-recommend ko siya na gawin nyo din at least once a week siguro. So, I hope you like my video. Please like and subscribe to my channel. Thank you so much and God bless you all.